Wow naman! Wow! Wow! Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Sana all. Parang may naamoy ako hindi maganda. Oh no! Wow naman! Wow! Wow! Yeah, boy. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? What? Gago! Wow naman! Wow! Wow! Ang galing! Ang galing! Meanwhile, Yes! 100 me! Sana Ilan ni kabuok? 1, 2, 3, 4, 5 20-20 Baktis pa ko manapod. No, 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 no.